Hello mga Yanyens! Good morning! Adi CBTV. Gusto po kita sa mga channel. Kita yung sa bottom from sa video niya upload ko. Ang nga pala niya, sa tayo kayo sa aming mga Mitsubishi dito sa Lingayen branch. Tinantin mo naman yung ano dito, yung sporty na motor. Yung Euro Sporty ngayon yan. Sabi niya yan, yung design niya man yan, yung price niya man yan. Marami yan, tinanong niya yan. Sa ito lang yan, kaya price zero dito sa yung mekaniko dito sa Mitsubishi. Lingayen. Sa kanya. Sa'yo zero. Ano man yan, papunta ito may yung metro ito, may kabayan ng Lingayen. Tapos mo yan, yung Sentil ko, malapit lang Sentil ko ngayon yan. Nakita nyo ngayon sa yan, so, yung barangay Tumpon, welcome dito. Dito naman yan, ay nakapaste yung Mitsubishi. Ayan, Zeron mo yan, kaya ayan, Zeron, yung mekaniko dito ngayon yan. Tapos kanya. Okay man yan, tara naman yan, yung Euro Motors, yung R125. Yung Euro, ano yan, yung Euro Sporty R125. Ito mo yan, ano yan, yung design niya mo yan. Sabi naman yan, si Zeron, yung mekaniko dito, yung fuel tank capacity nito is 5 liters? Ay, 4 liters pala. 4 liters. Ngayon yung ano man yan, part niya man yan, ito. Tapos, dito yung battery siya, no? Oo, battery. Oo, battery. Yan. Meron po yan, ano man yan, pwede nilagyan niya ito ng mga tools. Yan, medyo malalim din siya. Yan. Yan. Tapos mo yan, ano man yan, yung sa harap is, naka-disc brake naman yan. Itsura niya man yan, naka-disc brake na. Tapos yung gulong nito mga yan is 2.50 by 17, no? Yung sukat ng gulong niya. Ayan. Tapos ngayon yung tsura naman yan, yung ano yan, tambutso niya. Meron na yung ano dito. Meron ng yung muffler guard. Muffler guard para ano, kumbaga iwas mapasok. Iwas pasok. Kaya yun ang kagandaan mo yan sa itong sporty. May yung likod niya hindi naka-disc brake, naka-drum brake pa rin yan. Naka-drum brake. Ito yung makina niya may yan, so Euro motor. Yung sura ng makina niya. Pero ano niya, tipid na to, tipid. Tipid na to sir, tipid no? Ha? Ano sir, itong mga ano niya, ano to, lead to, naka-lead to? Yung, ay ito? Ilaw niya? Hindi. Ito ang lead. Ito yung lead niya. Ito sir, naka-valve na to, valve na. Ayan mo yun yan sir. Saka yung mayas yung kita naman yung presyo niya, yung Euro Sport R125. Yung cash mo yan is 45,800. 2.5 yung down payment niya. Kung 4 months is 3,008, tapos sa 36 months is 2,336, sa 12 months is 5,024. Ngayon may rebate siya naman sa 300, so abili kayo magbayad. Kaya tingnan mo yan sa tarpaulin. May tarpaulin doon kung ano. Diba ito yun sir? Ito yun? Sabi dito may nasa ano to, 70 kilometers per liter. Pero hindi pa to nasubukan Kaya tipid to tipid. Pag 70 kilometers per liter, malayo na marating na 1 litro. Ayan. So may yun naman yan sa araw ng mga yan, no? Sa buting kalagayan. Keep safe. Shout pala kay Zeron, yung mekaniko dito sa Mitsubishi Lingayen. Ayan, God bless and bye-bye!